mama. Thank you. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, titikman natin ang beef Paris de Serapi dito mismo sa harap ng Rizal Boulevard mga ka-studio. Daming tao kumakain dito mga ka-studio. Kaya tara na, let's go, tikman natin. Without rice lang ni mo Paris, ma'am? Oo, without rice na. Okay. May yusan pala ito siya. Mani siyang batchoy. Batchoy. Pwede lang padoble kuya? Opo, doble naman. Yes, ma'am. Thank you. You're welcome. Morning Paris with mami. Kanya ng bayad mo. Mag-rice ka, sir? Basta pa ka-rice ba eh? Ilagay ng coin, no? Alright. Init ma'am, enjoy. Sa ka beef Paris mami niya usap pod ka regular beef Paris. Thank you. Paris with mami. Paris regular. Wala tayong mga condiments dito, sir. Oh. Garlic, scallion, chili sauce, black pepper. Ayan mga studio, nakapag-order na po tayo. Meron tayo ditong regular beef Paris. Ayan o. Wow. Parang lami mo. Mga lamang loob mo. Tsaka mayroon din ditong beef Paris mami. Ayan yung Paris. Tapos sa ilalim mayroong mami. Tsaka mayroon tayong rice dito. Tara, hindi natin tatagalin ito. Pray po muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Namauntan nyo. First time kong kumain dito sa Serapi Special Beef Paris. Sa harap ng Rizal. Sa harap mismo ng Rizal Boulevard. Yan yung Rizal Boulevard sa gilid. Mayroong mga kalesa na. Ready mo.
sabaw muna. Wala mo ng mga ano. Sarap ng sabaw ah. Alam mong loob mo natin. Mayroong taba ng kuano. Baka no? Wow. Init. Mayroong sarap dito. Manitang diyan to. Oh. Saan na to kuano? Ito po. Merong garlic. Ring onion. Lamansi. Ito yung pangpanghang. Kung gusto mo pa ng mas maanghang, meron pang sili dito. Oh. Lagyan natin yung sili mo. Kompleto po. Dito pala dito. Ano lang dili green. Na. Oh. Kinani mo? Lami ano? Ano tog sili mo? Yan. Samot lab. Samot kalami mo. Yung sili mo. Halang ba? Iya ini sakay na. Hingtong buta direk. Lagyan natin ng itlog mga sudyo. Mix. Lami ano yun. Go, go. Si Char po maingay talaga dito. Ang daming tao no. Dami yun oh. Dami kayo papawas rin ba mga Uber. Daming mga kuhan mo ba? Kasi pangalan no? Sahog. Kaya daw. Malapitan. No. Diba? Nalo dito kay sa Rappi mo. Madami nang nag-aantay sa kanya kahit hindi pa siya nag-open. Daming Ayun, kain. daming orders, maraming take out.
Sarap yung sabaw kasi niya malapot. Yan, mayroon pang itlog mga studio. Yung picture niya sa ngayon, nasa harap po ng Rizal Boulevard, no? Yung Magiti City. Ito malapit sa Jerry's Grill. So ayan mga studio, magpapatuloy po kakain. Pero magpapaalam na ako sa video na ito. Kita tayo sa sunod na food trip. Bye bye. Paningot ko.